Live na tayo. Ay tanong. Ano sabi? Uy! Ano sabi? Dahil na mga kadi-uy. Saan mo na? Panite. Naku, paniti ka. Ano? Sige. Uy! Awiri. Ana, atubang sa atubang sa kuan. Guys. Dito sa kuan. Kasada. Nagamit ka siya do. Ang kuan ko nag-aslom ha. Saan makigas yun? Yung mangkayang? Hello guys. Ayun. Yung oboyo na ano nabisat. Ayun. Look. Nga, diyan mabulakan. Dahil. Kami ata kasama. Dito tayo sa highway mga kamaster. Yan po yung bahay ng kapatid ko. Yun, pasensya na mga kamaster to, wala tayong upload ngayon. Mahirap ang signal dito. Mahirap ang signal dito sa Bohol. Baka mag-upload ako pagdating na sa Manila siguro. Ayan. Big love shout out sa 1 viewers. Ayan. Dito po ako sa highway, nag-live. Mega love shout out sa lahat ng mga kamaster natin dyan. Shout out sa to viewers. Yan ang view dito guys oh. Ang itim ko na no. Ang itim ko na. Please tell Mix TV thumbs up. Thank you master. Dito po ako sa Bohol. Sa Babag, Daguhoy, Bohol. Dito ako sa kapatid ko. Layo ng ano ko sa amin, bundok, wala yung wifi. Dito ako sa highway. Ano, pakita nyo. Pakita ko nyo sa inyo. Yan po ng highway oh. Yan. Andun.
Yun po yung bahay ng bunso naming kapatid. Rotsan. Salamat idol sa pagtamsak. Maraming salamat. Dito tayo sa Bohol. Ayan, may mga bata dumaan. Oy, magandang hapon. Ay, set out sa inyo, Nay. Oh, naka-live ako sa YouTube. Malapit tayo dito. Yan na. Yan ang view dito, guys. Dito tayo sa highway. Maraming salamat. Laisel Mix TV. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Dito naman yung kapatid ng bayaw ko. Ayan o. Ang klaro ay. Ay, shout out daw. Shout out dyan. Nag-live ako sa YouTube. Grabe oh. Pakita ko nyo. Sensit. Alayo ng wifi dito. Kita tayo ng ano. Palapit tayo ng ano, signal. Dito tayo. Oh, hahay. Ayan o. Ito po yung mayari ng wifi. Naka-wifi. Ito po yung lang anong yun. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ito ang mga view dito sa Bohol. Dito tayo sa Babag. San Miguel. Babag, Daguhoy, Bohol pala. Psst! Kayo magano dyan. Ayan o. Yan po yung bunso nilang kapatid ng bayaw ko. Kala ko dong kabayo. Hay dong. Sa YouTube ko to. Nahiya. Asa man yung magbalhan dong? Hello. Yan o. Gandang view dito guys. Yan ang highway.
Yung doon, papunta sa amin yan. Dito papuntang San Isidro. Ito po yung may-ari ng wifi, yung bahay nila. Ito po yung pispa nila, oh. Daming tilapia. Ay, maglatas ata sa akin eh. Nakan mo to. Oh, kanan. Ito pong bahay nila. Nanay ni Jeffrey. Ay, thank you so much. Kaibigan Liesel Mix TV. Ito po yung pamangkin ko. Naglaro. Oy, ano ba yung laro mo dyan? Ito po yung pamangkin ko. Si MM. Basta pag dia! Vlog. Thank you so much. Thank you so much, Liesel Mix TV, sa pagharang. Uhahay ito. Oh. Ito po yung daan papunta sa amin.
Oy, shout out. Anong yan naman kami? Ang manghod. Oh. Asa mo na maulian, day? Asa na puy, day? Tuloy. Ano? Dito na sa pa. Ako na ano. Wala yung bayo. Balay ko po dyan, ya. Wala rin sa tuwa, day. Ato ba kami bahay ko diha po ni dobro pagka na mapuyan? Ano na mo na puy, day? Ah. Ang asawa. Giuli na sila, ha? Nasa talibon. Waday puli. Ah, pala. Waday ni mo puli. Na, bago. Ano ba ko? Ay, buang kasal mo ko na. Kasal man ako na nasa talibon. Ah, Wa, doon na muli, no? ibulit ba ko kung October? Ah, di man, pista. Ba, sunod pista, muli to. Sugat na kabalik. Karong katapusan, karong pa sunod semana. Ya, mamalin mo kabaw? Di bang mawat? Yan mga master, hanggang dito lang ang aking live. Medyo mawala-wala na, mawalang wifi. Thank you for watching Liesel Mix TV. Mamaya puntahan ko yung ano mo, yung bahay mo. Thank you so much. Yan po. Kaya may ano